Yo, what's up mga K-Puff? It's me, James Puff. At ngayon sa video na to, ang pag-uusapan natin ay isa na namang pad na nagmula naman sa Vladin. Yun ay ang Chopin. So pinadala sa akin to ng Vladin para gawin ng review dito sa channel natin na meron pang laser print ng pangalan ko. Ayan, nandyan yung pangalan ko sa device. Pero bago natin simulan tong video na to, kung di ka pa nakasubscribe sa channel natin, mag-subscribe ka na and hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. And kung mapapansin nyo, meron tayong bagong upuan. Ayan, meron na tayong sandalan ngayon mga K-Puff. And kung interesado kayo makita yung unboxing ko neto, nandun sa may second channel ko. So yung link is nandyan sa description box. Alright, so quick specs lang muna tayo dito sa device natin. Ang Chopin is merong 500 mAh battery capacity. Medyo mababa siya pero sakto na siya para sa isang MTL. And pagdating naman sa pad is meron siyang refillable pad na merong capacity na 1.5 ml ng e-liquid. So isang cloud check muna tayo. Alright, so ito na nga yung box ng ating Chopin by Vladin. So pinadala tayo ng 5 color ng Vladin. Isang space gray, midnight green, silver, navy blue, and burgundy. Sa may bandang taas ng box natin, nakalagay dyan yung unit natin, yung Chopin. Sa may side, nandito kung anong laman ng box natin and kung anong color niya. Sa likod naman is specifications, meron tayong mga warning dyan, and ayan, QR code para malaman natin kung legit. Then, company details. Sa loob ng box, meron tayong isang user manual, USB Type-C charging cable, isang spare pad na 1 ohm ang resistance. At syempre ang mismong device natin, ang Chopin. So dito sa may part ng device natin ito, makikita natin yung firing button natin and meron tayong mga butas dito na 3 para naman yung sa LED light indicator para malaman natin yung battery level natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo yan. And dito sa may part na to, makikita natin sa may taas is medyo may pagka-glossy yung finish nila. Then dito na sa babang part is hindi. Then ayan siya sa may side. Sa may bandang likod, ayan meron ko makikita ang pangalan ko. Pero yung 5 pinadala nila sa akin mga K-Puff is lahat yun, akong pangalan, pero yung ilalabas sa market or pwede yung mabili sa mga shop is wala namang nakalagay na pangalan ko dyan. So ito is special lang na binigay nila sa akin na sinama na nila yung pangalan ko. Dito sa bandang baba ay makikita natin Vladin Chopin made in China, tapos ganun pa rin sa may bandang taas. So paikot yan mga K-Puff na glossy yung finish nila dyan. Then dito sa may side na to, nandito yung Type-C port natin kung saan tayo magcha-charge. Sa may ilalim ng device natin, ayan, ganyan lang siya. Then ngayon punta na tayo dito sa may pad. So para tanggalin yung pad natin, hihilahin lang natin tong part na to. And paalala ko lang mga K-Puff, ang maintenance natin dito sa pad na to is etong mismong pad na to, nakafix na yung coils niya dyan sa loob. So kung halimbawa bibili kayo sa labas or bibili kayo ng spare niya is talagang etong buo na to. Okay, so yung mismong pad natin is merong 1.5 ml ng e-liquid capacity and merong resistance yung coil natin dyan na 1 ohm. Tapos meron tayo makikita dito na nakalagay min, ibig sabihin minimum ng juice na dapat meron dyan. At once na bumaba yan, kailangan refillan na natin siya para maiwasan natin yung dry heat. Dito naman sa bandang ibabaw, ayan, fix yung drip tip natin dyan since talagang papalitan naman natin to kapag nasunog na siya. So bilog ang shape niya and may kaliitan lang siya kasi ginagamit naman natin to for MTL. Dahil MTL siya mga K-Puff, ayan, masisilip natin yung pinakabutas ng coils natin kung gaano lang kaliit at gaano lang kapino yung dadaan na hangin dyan sa loob. And yung spare pad naman natin mga K-Puff is wala talaga silang pinagkaiba. Parehas lang sila ng capacity and parehas lang rin ang coil na nasa loob. Sa bandang ilalim ng pad natin mga K-Puff, nandito yung contacts natin. Makikita natin dyan yung negative and positive. Tapos yung fill port natin. So kapag bago yung pad natin, meron pa siyang plastic para maiwasan yung pagkasunog niya kung sakaling aksidente mong ma-power on yung device natin nang hindi mo pa siya nalalagyan ng juice. Ngayon pag refillan natin siya, bubuksan lang natin tong part na to, then diretso na yan doon mismo sa loob. Then kitang-kita naman natin kung meron pa siyang juice or wala. So pag ibabalik natin yung pad dito sa mismong device natin, ay makikita natin sa may loob, nandun yung negative and positive contacts natin na merong nakaikot na bilog which is yung magnet natin. Nahihila dito sa may pad natin. So pag binalik natin siya diyan, ayan, pag nahila siya, ibig sabihin tama yung pagkakalagay mo. Pag baliktad naman siya, walang kapit yung pad natin. Ngayon, balik na tayo sa mismong device natin. Ito yung talagang ginagamit ko. Ayan, meron pa tayong juice dyan. Battery capacity ng mismong device natin is 500 mAh. And sakto na rin yun para sa ganitong klase ng device for MTL. So, para i-power on or off yung device natin, 5 clicks lang dito sa firing button. So, ngayon naka-on kasi siya. Then pag i-on natin is ganun rin, 5 clicks, then magbi-blink yung light natin. So dito nga is meron tayong tatlong light indicator. Every time na magpa-puff tayo or pipindutin natin to is mag-open siya. So kapag tatlong light yung naka-on dyan mga iPuff, ibig sabihin 75 to 100% siya. And kung dalawang ko ilaw lang yung naka-open, 35 to 75% siya. And kapag isa lang yung naka-ilaw, 35% and below. Okay, so mabilis ang size comparison lang dito sa Juul. Ayan, mas mahaba pa rin yung Juul sa kanya or hindi sila halos nagkakalayo. Ito yung X-Tal and yung Artillery Pal SE natin. Para lang din magka-idea kayo kung gaano lang siya kaliit. Alright, so yun na siguro para sa device na to mga iPuff. Then ibabalik ko na sa akin yung camera para sa iba pang mga detalye tungkol dito sa Chopin by Vladit. Alright, so yun, nakita nyo na yung unboxing natin and yung specifications niya. So para sa mga tao na magtatanong kung magkano siya, nag-check ako sa Google mga iPuff. Wala pa yatang available dito sa atin, pero ang price range niya is more or less 1,000 pesos. And sigurado ako na meron mga ilan-ilan sa inyo na magko-comment dyan ng giveaway dahil nakita nyo na 5 yung pinadala sa akin. Pero huwag kayong mag-alala, plano ko ipag-giveaway yung iba dyan, kaso nga lang may pangalan ko siya. Pero palagay ko, okay lang naman sa yan. Pero hindi pa ngayon mga iPuff, mag-aantay-antay ako kailan magkakaroon ng available dito sa atin kung meron ng binibentang ganitong pads. Kasi nga katulad ng pinahita ko kanina, ang pinaka-maintenance niya is etong pad, hindi yung coils. So talaga nga hanapin mo siya dahil wala kang ibang pwedeng gamitin dito kung hindi eto lang. So once available na siya dito sa atin, pag-iisipan ko kung paano ako gagawa ng giveaway. Doon ko na gagawin yun sa second channel ko, kaya make sure na nakasubscribe na kayo doon. Sa mga hindi pa nakikita yung second channel ko, i-search nyo lang, James Puff Vlogs. Alright, so ngayon punta tayo dito sa mismong device natin. So ang masasabi ko sa kanya is ang cute ng dating niya rin dahil ang liit niya lang. Ayan, halos kasing laki lang siya ng hintuturo ko. And ang klase ng dating niya kahit maliit lang siya. So ito yung parang klase ng device na kahit saan pwede mong dalin. Kasi talaga ang liit niya lang, ang dali niya lang ibulsa-bulsa rin. Then pagdating dun sa performance niya mga iPuff, nandun yung lasa, nandiyan yung hagod. Pero bago yan, test ulit muna natin. Alright, so sa pagiging MTL yung mga iPuff, hindi ko masasabi na sobrang higpit. So hindi siya ganun kasikip para sa isang MTL. Medyo may pagkaluwag siya ng content. Katulad ng sabi ko kanina mga iPuff, ang capacity ng battery niya is 500 mAh. So baka yung iba dyan maiisip niya na masyadong mababa. Pero dahil nga MTL lang naman yung paggamit natin sa kanya and mataas yung resistance ng coils niya sa loob which is 1 ohm. Sobrang tipid niya lang gamitin and nagagamit ko siya ng buong araw. Kasi kung papansinin naman, mahina lang yung vapor niya. Syempre hindi tayo mag-expect na malakas na vapor kung MTL yung paggamit natin. So yun nga, talagang tipid lang siya sa battery. Then pagdating sa flavor and yung throat heat nandun mga iPuff, katulad ng mga ibang pads. So talagang kaya nyo makipagsabayan dun sa mga MTL pads na naunang na-release sa market. Then ang charging natin is Type-C, so mabilis lang siya mag-charge. Pagdating naman sa weight niya is magaan lang siya since maliit lang. And kahit siguro kung may bulsa ka dito sa may harap, hindi masyado mahihila yung damit mo kapag nilagay mo siya. Pagdating naman sa colors, marami kang pagpipilian katulad ng mga pinakita ko sa inyo kanina. Pagdating naman sa style niya, is simple yung dating talaga sa akin and classy siya. Isa pa sa nagustuhan ko dito is yung size ng drip tip natin or yung mismo mouthpiece. Perfect talaga siya para sa MTL. Sa mga tao na balak pala mag-start sa vaping, so isa to sa pwede mong pagpilian dahil napakadali lang niya gamitin. Kasi napakasimple lang ng gagawin mo dito. Ipa-power on mo lang siya, magre-refill ka lang ng juice, then ready to go ka na. Alright, so yun na siguro para sa video na to mga iPuff. Maraming salamat sa panonood and kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Vape safe!